Maririnig sa kuhang video ng isang netizen ang pagsabog ng hinihinalang dinamita sa karagatan malapit sa Onok Island sa Balabac, Palawan bandang alas 10 ng umaga kahapon, Marso 29. Nagsispear fishing umano si Patrick Evan Hung sa lugar nang mapansin na mayroong mga coral reefs na putol-putol at ang iba ay durog na. Ayun, yung expected ko talaga dito sa Balabac, maraming reef na magaganda, maraming isda. Pero yun nga, pag-dive ko, napansin ko yung mga, kahit yung mga malalalim na mga corals, putol-putol na, durog. Ang narinig sa video ay unang beses lamang daw na pagsabog. Nasundan pa raw ito ng 2 beses makalipas ang 10 hanggang 15 minuto. Hindi ko na-expect na pag-dive ko ulit, yun nga, biglang pumutok yung nagda-dynamite fishing. Ayun, pero hindi ko natanaw yung nagda-dynamite fishing, pero may maliliit kasi na bangka doon pang isang tao lang. Pero hindi ko naman sure kung yun. Pero sobrang lakas, actually 3 times yung pagsabog na naririnig ko. Ayon sa Palawan Council for Sustainable Development, dati na silang nakatatanggap ng mga report tungkol sa iligal na pangingisda at paggamit ng dinamita sa bayan ng Balabac. Yes, actually nung bago-bago pala ako sa opisina may mga reports na ganyan. And I believe until now mayroon pang gumagawa ng ganyang bagay. Yung fishing with the use of explosives. Malaki raw ang epekto at may iiwang pinsala sa coral reefs ng dinamita dahil sa malakas na pagsabog at nakamamatay na chemical. Nadadamay rin ng ibang isda. Extensive yung magiging damage nito kasi meron itong impact yung vibration, yung sound plus yung nakakamatay na chemical na laman ng gunpowder So malaki ang usually nababasag yung mga corals pagka malapit ito sa coral reef area At the same time nadadama yung mga hindi nila target na isda. Ayon naman sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, sa ngayon ay wala pa silang natatanggap na report na may gumagamit ng dinamita sa Balabac. Pero ang sinumang mahuhulihan ng mga explosive ay mahaharap sa kasong paglabag sa RA 8550 Section 18. Kung saan may kaakibat na parusa na 6 na buwan hanggang 2 taong pagkakulong. At kung mahuhuling aktwal na gumagamit ng dinamita ay maaaring makulong ng 5 hanggang 10 taon. Kristel Dorado, Alpha News, Philippines.